Welcome back mga mandirigma. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng single crochet, slip stitch at half double crochet. So syempre kailangan ulit natin ng hook saka ng yarn. So unang gagawin natin is gawa tayo ng slip knot. Okay. Next, chain tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Next, para sa ating single crochet, insert natin yung hook natin dito sa second loop mula sa ating hook, which is 1, 2. Okay. Dito. Next, kuha tayo ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa dalawa. Same ulit. Dito sa ating next loop, which is ito. Insert natin dyan yung hook. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa dalawa. Okay. Dito sa ating next loop ulit. Insert natin dyan yung hook. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa dalawa. So, yan na yung ating single crochet. So, ganun lang ulit hanggang makarating tayo dito sa dulo. So, gagawin ko lang siya. So, ito yung last. So, ayan na yung ating single crochet. Ayan siya. So, ayun, nag-focus siya. Next, gagawa tayo dito ng another single crochet, another round. Tapos nun, maglalagay tayo ng slip stitch. Okay, para sa ating second round na single crochet, chain tayo ng isa. Then, baliktarin natin yung ginawa natin. Okay. Next, dito sa first loop, yung loop, ito yung parang formang letter V. Ayaw mag-focus ng camera ko. Ayaw niya. Okay, yung formang letter V, yan yung ating loop. So, insert natin dito yung hook. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa dalawa. Same, second loop. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa dalawa. So, tatapusin ko lang lagyan to ng single crochet. Then, after nun, papakita ko sa inyo paano gumawa ng slip stitch. Okay, kasi natanggal pa yung isa. Tingnan natin. Ito yung last. So, maglalagay tayo ng slip stitch dito sa loop. Yan, sa mga loop na yun, lalagay tayo dyan ng slip stitch. Una, chain tayo ng isa. Then, baliktarin natin yung ating ginawa. Then, maglalagay tayo ng slip stitch. Ganito po yung pag-slip stitch. Dito sa first loop, insert ulit natin dyan yung hook. Kuha ng yarn, hilain, at hilain itong loop na to. Di ba may dalawang loop? Itong loop na to, insert natin dito sa loop na ito. Pagkahila mo kanina doon sa, kanyari ganito. Hindi ka natanggal. Insert natin dito yung hook, kuha ng yarn, hilain, at hilain sa isa pang loop. Yan po yung slip stitch. Ulitin natin. Insert yung hook sa loop, kuha ng yarn, hilain, at hilain ulit sa isa pang loop. Okay. Ulitin ko po. Insert yung hook, kuha ng yarn, hilain,
hilain pa sa isa pang loop. Same. Next loop, shoot yung yarn, ay yung hook, kuha ng yarn, hilain sa next loop. So, napapansin nyo yung ating yarn na nasa hook is nasa gitna na siya kasi nga nag-slip stitch tayo. So, ganyan po yung pag slip stitch. So, ganyan siya. Hindi mo siya masyadong makita. Ganyan na. May napapansin kayo para na silang kambal. Ayaw kasi mag-focus ng camera ko. Lada siya sa personal. So, yun po yung pag-slip stitch at yung pag-single crochet. Ngayon naman, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng half double crochet. So, tatanggalin ko lang to. Gagawa muna tayo ng slip knot. Then, chain tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next, gagawin natin is, prepare tayo, magkukuha tayo ng yarn. Okay. Next, insert natin yung hook dito sa pangatlong loop mula sa hook. 1, 2, 3. Dito natin insert. Next, kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain dito sa tatlong loop. Ganyan. Ganun ulit, kuha tayo ng yarn, insert natin sa next loop. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa tatlong loop. Ganun ulit, kuha ng yarn, insert natin dito sa next loop. Kuha ng yarn, hilain. Kuha ng yarn, hilain sa tatlong loop. So, ganyan po yung ating half double crochet. So, uulitin nyo lang yan hanggang mapuno nyo yung, malagyan nyo lahat ng chain. So, ito yung last. So, ganyan. So, same lang ulit kung gusto nyo, parang humaba siya. Baliktarin natin yung ating ginawa. Chain tayo ng 2. Baliktarin natin ginawa at mag-start ulit tayo maglagay ng half double crochet dito sa ating loop. So, yun lang. So, sana may natutunan kayo sa ating single crochet, slip stitch, at half double crochet. So, kung may natutunan kayo, like yung video na to. Kung wala naman, okay, dislike nyo. Comment nyo kung bakit. Kung ano yung hindi nyo natutunan o hindi nyo na-gets. So, at kung may mga tanong kayo, comment nyo lang. And, yun. Thank you so much for watching. And, don't forget to subscribe on my channel. And see you again in my next video. Bye-bye!